Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong Salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming OIC Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong mga kasama tuwing Thursday sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. At ako naman po si Nicole ng DOH Bicol CMU at kasama din po natin sa ating technical side sina Jomar Siciliano at Regner Almuela Jr. Tuwing chikahang pangkalusugan ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre, ibabahagi din po natin ang latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Pero bago yan, dumako na tayo sa ating balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. Pag-iwas sa pagkalunod, mas pinaiigting mga residente sa Pasacao, Camarines Sur, sinanay sa kaligtasan at survival skills. DOH Bicol at FDA Regional Field Office 5 nagsagawa ng joint monitoring sa mga bakunang kontra rabies sa rehiyon. Pagbabantay sa heat-related illnesses, pinaiigting ng DOH Bicol kasabay ng pagtaas ng heat index. Para sa mga detalye ng balita. Naging sentro ng kahandaan at kaalaman ang Pasacao sa selebrasyon ng Drowning Prevention Month noong March 27, 2026 sa Blue Covered Court Signature Park, Pasacao, Camarines Sur. Sa ilalim ng temang Do Your Part, Be Water Smart, pinangunahan ng DOH Bicol CHD Health Promotion Unit sa pakikipagtulungan sa lokal na gobyerno ng Pasacao at iba pang health partners ang pagtuturo ng mahalagang hakbang upang maiwasan ang pagkalunod sa pamamagitan ng 5 Bs. Bantay, bantayan palagi ang mga batang lumalangoy. Bida salbabida, gumamit ng life vest o tamang flotation device. Bawal ang alak, bawal uminom ng alak kapag lalangoy. Barrier, takpan ang drum at bakon, maglagay ng harang kung nakatira malapit sa anyong tubig. At bystander intervention, unahin ang sariling kaligtasan, huwag lumusong, iabot o maghagis ng panligtas, at humingi ng tulong kung may nalulunod. Nagkaroon din ng talakayan ang mga barangay captain, disaster risk reduction management officers, municipal planning and development officers, resort owners at iba pang kalahok hinggil sa epekto ng pagkalunod at panganib ng pagbaha. Layon nitong makabuo ng mga hakbang na magpapatibay sa mga lokal na ordinansa sa lugar at ng kakayahan sa pagliligtas at resuscitation skills. Kasabay nito, naghatid ang Rural Health Unit ng Pasacao ng serbisyong pangkalusugan sa ilalim ng Hataw Kalusugan Health Caravan kung saan nagbigay ng libreng bakuna sa mga bata, HIV screening, at mental health services. Nagpahayag naman ng suporta ang iba't ibang ahensya at nangako na mas palalakasin ang pagpapatupad ng mga hakbang at programa sa pag-iwas sa pagkalunod para sa kaligtasan ng komunidad.
Para sa susunod na balita, pinangunahan ng DOH Bicol CHD katuwang ang FDA Regional Field Office 5 ang isinagawang joint monitoring sa mga bakunang kontra rabies sa rehiyon, partikular na sa mga probinsya ng Camarines Sur at Camarines Norte. Layunin ng aktibidad na matiyak ang kaligtasan at wastong paghawak ng mga bakuna sa mga animal bite treatment centers at animal bite centers sa mga nasabing probinsya alinsunod sa itinakdang pamantayan ng Department of Health upang maprotektahan ng publiko laban sa peke at hindi kalidad ng mga bakuna sa rabies. Sinuri ng monitoring team ang cold chain management, imbakan ng mga bakuna at pagsunod sa tamang proseso ng pagbabakuna sa mga ABTCs at ABCs. Binigyang diin ng DOH Bicol at ng FDA Regional Field Office 5 ang patuloy na pakikipagtulungan ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang masiguro ang epektibong implementasyon ng Rabies Prevention and Control Program. Para naman sa ating abiso ngayong tag-init, mahigpit na binabantayan ng DOH Bicol CHD ang posibleng pagdami ng mga kaso ng heat-related illnesses kasabay ng patuloy na pagtaas ng heat index sa rehiyon. Kabilang sa mga kondisyong tinututukan ang dehydration, heat cramps, heat exhaustion at heat stroke na maaaring makaapekto sa kalusugan lalo na sa panahon ng matinding init. Binigyang diin ng ahensya na ang heat stroke ay isang seryoso at nakamamatay kung hindi agad maagapan. Ilan sa mga sintomas na dapat bantayan ay pagkahilo, mataas na lagnat, panghihina o pananakit ng katawan, mainit at namumulang balat at pagkawala ng malay. Pinapayuhan ang publiko na agad humingi ng medical na atensyon kapag nararanasan ang mga ito. Upang maiwasan ang heat-related illnesses, pinapayuhan ang publiko na iwasan ang paglabas ng bahay mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Uminom ng sapat na tubig at gumamit ng proteksyon laban sa araw. Inirerekomenda din ang pagsuot ng magaan, maluwag at preskong damit upang makatulong sa pagpapanatili ng normal na temperatura ng katawan. Hinihikayat ng DOH Bicol ang publiko na maging responsable sa sariling kalusugan at ng pamilya at agad ng kumonsulta sa pinakamalapit na health facility kung makaranas ng sintomas ng heat-related illnesses. Yan po ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Sa patuloy na banta ng Alert Level 3 status ng Mayon at sa mga socio-economic issues na kinakaharap ng ating bansa, lubos na naapektuhan ng ating kalidad ng buhay, lalo na ang mga basic necessities sa pang-araw-araw. Kaya lubos din naapektuhan ang ating mental health o lusog isip. Bukod sa ating physical health, ay dapat tayo rin ay mentally fit at healthy. Ito ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng ating well-being upang tayo ay magkaroon ng self-care at magampanan natin ang mga tungkulin sa ating komunidad. Kaya tutok lang mga kachika dahil maya-maya lamang ay makakasama natin ang DOH Bicol CHD Regional Program Manager ng Mental Health Program na si Ms. Wendelin G. Baluis. Magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Care for yourself, care for others. Stress to work? Kailangan mo ba ng time out? Primary Rest care ka muna, providers. take a break. Maraming paraan para makapag-relax. Mag-beach o mag-hiking. Mag-movie night o sound trip. Yoga o Zumba. Kumanta o tumugtog. Mag-gardening o baking. Mag-sports o magpamassage. Mag-video games o magbasa. The list goes on mga healthy pips. Ano man ang trip mo, mahalagang maglaan ng panahon para sa sarili. Mag-recharge, mag-recover. Follow us for more tips and updates. Simulan na ang 7 Healthy Habits. Paalala mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Care for yourself, care for others. Lahat tayo gustong mapasaya ang lahat ng mahal sa buhay. Pero paano mo gagawin yan? Kung ikaw mismo hindi masaya, ang stress at pagod ay naipapasa mo na sa iba.
Subukan mong mag-jogging kaysa magbabad sa social media. Magbasa ng libro kaysa tumutok sa cellphone screens. Instead na makipagtalo sa comment section, i-explore mo ang beauty ng outside world para iwas stress. Kaya ibalanse mo na ang online at offline life. Nakaka-relax na, nakaka-healthy pa. Smile naman dyan. Follow us for more tips and updates. Simulan na ang 7 Healthy Habits. Paalala mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Care for yourself, care for others. Do you have a safe space? Tulad ng isang support group. Ang support group ay binubuo ng taong handang tumulong at sumuporta sa iyo. Hindi ka nilang hahayaang mapag-isa at makaramdam ng panghuhusga. Papayuhan ka nila based on their experiences. Hindi ka nila papayuhan na medical advice na wala namang basehan. Iangganyo ka nila para ma-improve ang coping skills mo. Ang pagkakaroon ng support group ay importanteng bahagi ng healthy lifestyle. Follow us for more tips and updates. Simulan na ang 7 Healthy Habits. Paalala mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Care for yourself. Magkasakit, kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Ayan. So, for our episode today, ang episode po natin ay nasa 7th episode na po tayo ng Chikahan. So, ang topic po natin is mental health during disasters. Ayan. So, ang mental health po is isang malawak na talakayan na nangangailangan din po ng malawak dapat na pag-iintindi. So, lahat tayo ay naapektuhan ng mga mental health problems, challenges, pero wala pong nag-iisa sa ating mental health journey. At lalo na sa panahon ngayon, 'di ba? Alert level 3 pa rin po ang ating Mayon volcano, and then we also have other socio-economic problems that we are facing today. So, talaga pong naapektuhan po talaga largely ang ating mental health. So, that's why we invited po for today's episode our DOH Regional Program Manager of the Mental Health Program, DOH Bicol CHD, Miss Wendelin G. Baluis. Hello po, Ma'am Wendy. Hello, good morning. Yes, good morning. Umaga po. Good morning, Ma'am. Ayan. So, Ma'am, we're so happy to have you back again sa ating chikahan kasi napaka-important ulit po na pag-usapan natin ng mental health, or in Tagalog, lusog isip. Ayan. So, let's move right away with our first question. So, ano po ba, Ma'am? Tell us more about the DOH Mental Health Program and ano yung objectives nito? Yeah, kanina, nabanggit po natin talagang napakalawak, no, ng Yes. programa ng mental health sapagkat kailangan sukatin natin kung talagang yung lusog isip ng bawat isa Yes. ay talagang isa sa tupad, no? Yes. Ang programa ng DOH, actually, nakaangkla po ito sa ating 8-point agenda. 8-point diba? action agenda. Ginhawa sa isip Ginhawa sa isip at damdamin. damdamin. Yes. So ngayon, pagka translate yan sa ating mental health program, so kailangan siguraduhin natin na iyang direction na yan ay maisa sa katuparan. Yes. Subalit, syempre maraming mga challenges yan. So, kailangan pag-isipan, aralin, at tingnan kung ano ba talaga ang kailangan, no, ng ating mga service users. Yes. At tatlo po yung ating tinutumbok na target dito. Unang-una, syempre yung ating community.
Yes. Pangalawa, titingnan natin kung ang mental health ay talagang naipapatupad sa workplaces. Yes, At ang opo. pangatlo, syempre titingnan din natin na yung ating mga learning institutions ay tinutupad at o kaya ay nagsasagawa na naayon din po no sa mga existing policies or batas. Yes. So, ngayon, pag tiningnan natin yan sa anggulo ng mental health program ng DOH, kailangan natin ng mga kaagapay. Meaning to say, mga partners, no? Yes To do po. that, no? To push and to ensure that our mental health program are aligned to the directions of our Philippine Council for Mental Health frameworks. So Oh, malawak I uli see. yan, ano? Sapagkat Opo. nabanggit ko na kanina na sana no ang ating wish yung lusog isip ay Yes. talagang mailagay natin yan, no? Maramdaman hindi lang sa isip kundi sa damdamin ng bawat Filipino, especially no sa Bicol, no? Na institutionalize yan sa community, sa Yes. eskwelahan, sa learning institutions or sa mga workplaces. Yes. At marami pong mga halimbawa yung mga programang ginagawa ang Department of Health. Yes po, ayan. Thank you, Ma'am Wenz, ano. So, for a start, talagang marami po talagang programa ang DOH and activities sa mental health. But, maganda po yung sinabi ni Ma'am Wendy na we have the Mental Health Council po ba yun? Opo. Apo. Now, which is very dapat aligned ang ating mga goals doon. And then, hindi kasi tayo, hindi tayo nag-iisa sa journey na to. Kumbaga, siguro, sa panahon ngayon po, Ma'am Wenz, marami na tayong pinagdadaanan masyado and baka na-overwhelm na tayo sa mga recent na current events, 'di ba? Yung ating economy is struggling, pwede nating masabi 'yon, and then with Mayon being alert level 3 pa din, and talagang natatarget yung mental health natin kasi 'di ba ang daming mga problema, sari-saring problema all at once we are experiencing. So, maganda po talaga na napag-uusapan natin ito. Which brings us to our second question. Ano naman po, Ma'am Wendy, ang mental health and psychosocial support? And gaano po ba ito ka-importante na malaman ng ating listeners? Yeah, okay. Napaka-importante sapagkat nabanggit mo nga kanina na ang buhay ay hindi lamang puros kaligayahan, no? Yes. Oo. In fact, Yes. part of our pagkabuhay ay may mga challenges like yung Yes. na-mention natin about the oil crisis, Yes. gasoline crisis, Opo. di ba? Yung disaster like Disaster, Mayon eruption, oo. hindi pa kabilang diyan yung stress po. sa pamilya, stress sa trabaho, may mga personal stresses in life. So, we're just mentioning or telling about that challenges are normal. Yes. Talagang mapasok siya, no, na hindi natin maiiwasan, pero napaka-importante kung paano po natin ito i-address. Yes. And in fact, pag sinabing mental health psychosocial support and services, ang focus po natin yung responde. Mag-responde po tayo Apo. para at least yung mga taong nakakaranas ng ganitong tinding krisis, Yes. isa po ito sa mga services na ibinibigay ng DOH na kung Yes. sakali may mga ganitong klaseng krisis, for example, yung mga evacuees, no? We have Apo. that until now. May tent city tayo. Yes. So, in collaboration with our local health service providers and other volunteers, we would be able to provide yung ating tinatawag na psychosocial support and yes. services. Sapagkat napaka-importante na sa oras po ng pangangailangan na may krisis, ay maramdaman. Di ba? Nabanggit ko kanina, kailan nararamdaman na merong nagmamalasakit at tumutugon sa kanilang mga pangangailangan. Yes. Okay, Okay. so isa po yan sa mga binibigay po ng ating ahensya. Ayan. Ang galing po nun, ma'am, kasi hindi lang dapat sa physical aspect, pati Opo. dapat sa mental, Totoo ating lusog isip, And yung MHPS natin talaga is talagang tinatarget ngayon yung ating mga like evacuees,
Kasi sila yung mga displaced Sila yung wala pang masyadong nakukuhang or hindi enough yung kanilang resources siguro masasabi natin at the moment. So, kailangan talagang ma-fulfill natin yon. And bukod po dun kasi mental health is something na we cannot see. It's more of we can feel. So, hindi siya tangible talagang bagay. So, kailangan talaga yun, maganda po yung word natin is maiparamdam natin sa tao na we care for them. Yes. Diba? But before that, meron tayong tinatawag na care for yourself muna bago. Care for yourself, care for others. So, dapat talagang mas napapangalagaan natin yung sarili natin bago tayong mag-give back sa ibang tao. Oo, Diba? totoo Ang ganda yan. nun, ma'am. Opo, totoo yan. Pero gusto kong stress out, no? Sa oras po kasi ng kalamidad, syempre, ang tinatarget natin dyan ay mabigyan ng sapat na tulong yung mga tao. May mga normal naman talagang kondisyon. Yes. Kaya lang sa oras ng krisis, no? Pag may problema ang isang tao, talagang medyo wala siya sa focus, no? Parang Yes. wala siyang concentration, hindi siya makapag-decide. So in fact, this is also one of the red flags na hopefully hindi po mapunta sa ganong klaseng sitwasyon. Kailangan natin na may kabit yan at Yes. makita kung talaga may kagalingan pa ba no yung ating yung mga tao, Opo. sapagkat pagka ito ang nawala, so ang hirap noon kasi imagine, no, maraming bibitbitin na kailangan bigyan ng tulong yung ating gobyerno. So, kaya sinisiguro ng ating ahensyang Department of Health na meron tayong mga katulong. Yes. So, hindi lang po si DOH no, ang sumusulong ng ganitong klaseng programa o services, but we have also our partners, like for example, from the DSWD, from the CHR, from the different health facilities of the Yes. LGUs. So it's a multi-sectoral, but ensuring that they have this technical competency to do that. So meaning to say, para kasi yung psychosocial support, Yes. ang pagbibigay po nito, isa po itong proseso na very crucial na kailangan pong ibigay natin sa isang tao na hindi tayo makakadagdag sa kanilang problema. So, Yes. sa Opo. simpleng tono, kailangan nandun yung pagmamalasakit na hindi po iparamdam sa kanila yung pagiging isang makataong tulong. So, it's a humanitarian actually actions or Yes. initiative Oo. that should be given to a person or to a community to make them feel that they are still in connection. Yes. So that is the very essence. No? Yan yung pinaka-importante. Mahirap yun. For example, magbibigay ako ng senaryo sa isang evacuation, no? Kasi tungkol yan sa mga kalamidad. Opo. So pagka nawala yung ganong klaseng routine nila, so may phases kasi yan no? Sa una, yung mga bata siguro excited pa yan kasi akala nila naglalaro lang, pupunta sa ibang bahay. Pero pag naputol yung dating mga rutina, nawala na yung kanilang karapatan para mag-school. So ito yung ating tinitingnan Yes. na sana hindi mahamper, hindi po maging hadlang yung kalamidad sa kanilang normal na pamumuhay. Yes. Otherwise, it can be perceived as a trauma, no, to a child. Yung ganong klase mga experiences. And the same way, ganun din po kahit sa mga adult, no, senior citizen. Yes. So as much as possible, we want to bring to them closer to all the needs as much as possible. But this is of course in collaboration with the different key agencies. So kaya si DOH as the lead agency to call up to all the key partners to the Mental Health Council. So ito yung ating platform para pag-usapan kung paano ba natin ano ba yung mga kailangan, no? So ito yung ating kumbaga plus factor. Yes. But aside from that, when we look at
focusing on the mental health program of the DOH, Yes. nandun po tayo sa pagbibigay ng mga competency, no? Capacity building. Capacity. So that is number 1. Training. So we train, opo. So we train all the service providers, no, as much as possible to enhance their skills, their knowledge, and then somehow their behavior or attitude, no, to manage the mental health. And in fact, ang sinusulong po natin na serbisyo po sa baba, especially yung integration ng mental health sa community, yung Mental Health Gap Action Program. Oh, yes. So ito si Mental Health Gap Action Program, sinasanay yung mga doctors and nurses. Although they have already the skill, inherent na po yan sa kanilang Apo. function, pero pinafamiliarize pa rin po sa kanila kung ano yung magiging approach, kung ano yung magiging sistema Yes. at tulong na maaring makuha through the Mental Health Gap Action Program. At Apo. ang isa dito, yung tinatawag natin na Medicine Access Program for Mental Health. So, di ba, yes. nakakatuwa na malaman na yung ating mga gamot sa kaisipan, no, yung tinatawag natin ng mga psychotropic drugs, Yes. ay makukuha po ng libre. Yes. No, at yan po ay maaari pong idulog sa ating mga rural health units, sa mga hospital, sapagkat 122 na access sites po in Bicol regions Oh, ang dami na designated pala. na Medicine Access Program for Mental Health. Apo. So isa po ito sa mga programa na pinapalakas natin para maramdaman, 'di ba? Kanina sabi ko nga dapat may nararamdaman, no? Hindi magiging bigat sa bawat pamilya na yung maintenance ng isang taong may sakit sa isip ay kailangan pang maapektuhan yung Yes. kanilang pera na dapat mapunta sa pagkain. Yes. So, Opo, isa tama. po yan, no, sa mga tinitingnan po natin ng mga strategies or programa ng DOH. Ayan. Na nakapaloob po yan sa psychosocial support and services. Ayan. Ang ganda po nun, ma'am. Kasi yung MHPSS natin is talagang very intrinsic or very intricate pala. Intricate talaga yung program kasi ang dami mong natatarget, di ba? Yes. Yung needs, we have certain activities na tinatarget po yung mga pangangailangan ng mga bata as well as yung ating elderly and all the stages in between. And maganda po yun kasi parang kumbaga therapy session din nila yun kasi kumbaga hindi pinaparealize natin sa kanila na they still have the right to live despite yung ating mga disasters, calamities, di ba? Exactly. We are handing them the power na to Correct. live a life that is beautiful, productive, and as responsible human beings. Yes. Yun. So, And maganda yun. yes, and aside from that, we want them to more aware na Yes. yung mga reactions or emotions Mm-mm. na nararamdaman nila, yung mga reactions, no, responses, Mm. ay normal. Yes. Normal yun pag may mga crisis, may mga problema to an abnormal situations. Yes, tama So, kayo. crisis is an abnormal situation, but the feelings, the emotions, the reactions that they are experiencing Yes. during the crisis are normal because we do not want them to think about na may sakit na kaagad sila. Opo, yes, yes. So, yun po yung isa sa mga education na ginagawa natin. Pero kailangan, importante yung mag-focus ka sa self-care talaga. So, yes, tama ma'am. yung Number nabanggit mo one yun, kanina, di ba? no? Yes. Kasi pagka wala noon, di nakasentro doon, ang hirap, no? Na walang galing sa loob mo. Yes, tama, ma'am. Kasi Walang paano reality, ka no? magbibigay ng wala sa'yo? So, dapat It's really hard to do that. Oo, yes. Fill your cup first before filling others' cups. Parang ganon, yes. Kaya meron tayong tinatawag na caring for carers. Yeah. Ipasok po natin yun. So, tell us more about that po, Ma'am Okay. Wens. In fact, ang caring for carers ay ibinibigay natin sa mga responders, Yes. sa mga health service providers, kasi di ba, matagal na na-expose yung ating mga health service providers, responders, regardless kung mga allied sila or nasa medical professions, no? Yes. But dumarating din sa punto na yung pagbibigay ng compassion, nagkakaroon din ng fatigue. Ito yung Yes. tinatawag natin na compassionate fatigue. Ah, Sa sobrang na-expose doon sa isang
especially sa mga trauma victims, opo. no? Yung ganong klaseng feelings nababaon, no, sa Opo. isang provider. Provider. So what we want now, we need to provide also, no, a platform or an activity Yes. that will also ensure that the well-being of our service providers are taken care of. Yes. So kaya ito, binibigay natin yung caring for Caring for carers. carers. And the focus is actually on the self-care. But it is not literally self-care na yung Opo. parang ano, no. So it's more on deep understanding Yes. about how to take care of ourselves. So, ito po ay naka-angkla or naka-align sa tinatawag natin na biopsychosocial and spiritual model. Biopsychosocial And spiritual model. Yeah. Oh, ang gandang pakinggan. Okay. No? So tina-target po talaga, Ma'am Wens, yung Opo. inner self natin. Yes, ano? isa po yan. Yes, ang ganda kasi yun yung way para malaman na, we have this little community that is slowly growing, na erasing the stigma. Kasi, yun din po sana, Ma'am Wens, yung gusto kong itanong. Paano po natin na-handle yung stigma? Kasi, I'm sure na merong stigma sa mental health because, first and foremost, sa ating mga tahanan, it starts at home, 'di ba? Kasi yung if we do not have a supportive household na, 'di ba, yung dapat parents, we should learn to listen to our children. Makinig tayo, wag nating sabihin na ay, arte-arte mo, ganyan kasi minsan may mga ganun pong magulang na kailangan nating bigyan sila, i-allow sila na mag-open up sa atin in order na hindi ano tawag doon, maipon yung feelings. Kasi pag naiipon yung feelings natin, sumasabog tayo eh. So, how do we handle that? In fact, there are so many social determinants or factors Yes. na i-consider kung bakit kailangan masumpo natin itong stigma. Ang stigma kasi ito ay negative naman siya sa isang tao na instead of opening or offering or seeking yung help seeking behavior, no, dapat mag-open yan, ay wag na lang kasi nakakahiya, Natatakot sila. ay wag na lang kasi di ba kilala yung family namin, Yes. nakakahiya naman kung malaman nila, no, na meron pala kaming sakit sa isip, no. Yes. So yun yung mga halimbawa or kung kaya naman ay kinakahiya Opo. o takot, no? Ganun yung mga isip sometimes ng ating mga service users patungkol doon sa tinatawag natin ng stigma at hindi rin maiiwasan na may mga diskriminasyon. Yes po. So kung titingnan po natin sa estratehiya po ng programa, number 1 po talaga yung intensifying our advocacy and education. Yes. Number 1 ito. Oo, yes. And we want to intensify that awareness and education in these 3 important areas. Siyempre, sa community. So, Yes. kaya nga parte ng ating programa, sa tulong nating Mental Health Gap Action Program, so nandun po, isa sa mga aspeto na kailangan itaas, yung antas ng kalidad ng edukasyon ay yung pagpapaliwanag at Yes. pag-e-educate ng ating mga pamilya, no? Yes. Tungkol doon Opo. sa mental health. Para nandun yung sila po mismo ay isusubmit nila yung sarili nila. Yung help-seeking behavior, tataas yan. No? Yes, opo. And then maliban dyan, syempre, yung literacy ng ating mga ng community, baka hindi nila alam na merong palang mga mental health services. Ganyang no? program, yes. Oh, in fact, I just would like to connect this with the helpline resort, Apo. no? Marami pong tumatawag sa atin sa helpline and an average ng 24 years old, even the National Center for Mental Health, most of the callers belong to the Age young, group. mga 14 to 24.
Yun yung majority of the Alright. callers. Youth po talaga. Yes, yun talaga. Youth talaga. And female, syempre alam naman natin Yes, female are oo. more, you know, More talkative, I oo, guess, mas diba? mas expressive sila. Mas expressive sila. Mas Mas verbal. mas nag-access ng mga tulong no Yes. compared to the male. Yes. But what we want to address is that knowing that this is one of the concern na ang unang-unang tinatanong nila, saan po kami pwedeng pumunta? Saan po kami pwedeng magpakonsulta? Yes. Yan. So, ito ay usaping information. Kasi hindi Yes. naman kailangan aralin kung saan ka pupunta, kundi sabihin at ipaalam kung saan sila dadalhin. Yes. In case na may mga ganong klaseng need. So, we just want to intensify our information regarding where to go. And that's the reason why, as part of strengthening our health service providers network, nakipagtulungan din po kami. Even the National Center for Mental Health is doing a lot of info videos where to go. Yes. Kung saan pupunta Yes, sila. opo. But mostly, syempre sa ating mga lokal na rural health units, sapagkat out of 114 na municipalities, we have 122 access sites for the medicine. Opo. Mental. Ibig sabihin, ito yung mga health facilities na maaari silang pumunta para maka-access ng serbisyo Yes na po. kung saan ay sila ay i-assess at pagkatapos na i-assess, syempre makikita kung anong klaseng management Yes ang po. dapat na ibibigay sa kanila. At kung sakali naman na may hangganan o limitasyon ang serbisyo na ibibigay sa isang primary health care, so dapat matibay at buo yung kanilang pakikipag-ugnayan o referral pathway, referrals, coordination Yes. with the health facilities. Ang Bicol region napaka-blessed because we have what we call the advanced comprehensive care, Yes. the mental health facility or mental health hospital sa Bicol Medical Center. They have their own ano po. Yes, opo. Kaya ganun yung tugon ng ating mga RHU. Pagka halimbawa, may limitasyon yung kanilang management, Yes. so i-refer na kaagad nila yan sa Advanced Comprehensive Care, ang Bicol Medical Center for a further management. Yes. Ang challenge lang doon, yung continuity of care. For example, okay, na naka-recover na yung Apo. ating pasyente, so kailangan ibabalik siya sa community. So yun yung ating isinasulong uli sa ating programa na dapat diretso. Pagbalik niya doon sa community, Yes po. ay may magpa-follow up at titingin. So, kaya yung programa uli natin sa DOH ay tinitingnan yan to the supportive supervision with our health service providers from the RHUs and other health facilities. I see. Katulong po natin dyan ang mga psychiatrists. Yes po. Kaya oo. sabi nga natin, pagka-programa, it's not only about the program initiated by, but it's really a big network. Yes. It's a big Opo, network. opo. Second, sa stigma, aside from the education, malaki din pong bagay ang kultura. Yes. Kultura I agree at po. yung tradisyon. Yes. Sapagkat may mga ganun pa rin paniniwala. Mm-mm. Especially kung may mga maling paniniwala. Yes, Na, di ba? Mama Pag-uus, Wens. opo. Opo. So, kailangan natin i-correct yan Mm-mm. kung ano yung mga tamang information. Mm-mm. Ito yung dahilan kung bakit marami pa rin ang hindi nag-access kasi mali yung kanilang mga Yes. paniniwala. Yes. So, yan po yung mga rason kung bakit yung stigma, no, Mm-mm. hindi natin ma-address dahil Yes. sa mga ganong klaseng rason. Pero malaki syempre yung ating paniniwala at malaki yung ating magagawa pagka tulong-tulong tayo sa pagsugpo at i-intensify of course the education. Targeting not only the community but we are also targeting the education for the health service provider. Yes. Na sana mag-synchronize, mag-harmonize to integrate the mental health services in our usual other health programs. So, kumbaga, we have to make it routine na, no?
So, dapat ma-integrate siya talaga entirely. Opo. Kasi, minsan hindi natin, kumbaga, leveled na siya with the other programs dapat. Kasi, and nabanggit niyo, Ma'am Wens, kasi sabi niyo, yung mga callers natin is youth, di ba? Yung mga teens, Yes. and into early adulthood. So, talagang I think it's within the range of parental supervision pa din na kailangan yung parents, 'di ba, sa household, it's very important talaga, Yeah. Ma'am Wens, na yung mga magulang is well-informed, well-educated. Yes. But the irony, the second reason why they are calling for help is because of the problem, family problem. Family problem. Yes. So kung tama 'yon na yun yung ating inaasam, no? Inaasam natin na makita Yes. yung ganung yung dapat na yung sense of belonging, no? Sense of belonging. Sa family. Mm-mm. Siyempre, Yes. pag tinatranslate mo yung sense of belonging sa Maslow hierarchy, number 1, basic, then the sense of belonging, etc. Yes, yes. Maramdaman yun. Yes po. Oo. Okay. Now, pag hindi mararamdaman yan, it's the same. Even in the workplace, even in the school, in the community. Community, we're referring to the family. Yes. So, these are what we call the risk. So, we need to reduce the risk and to address that para ma-address yung tinatawag ng mga adults, di ba? Ay, ng mga adolescents, di ba? Yes po. Tumatawag sila. So, this is the second, Yes. the second reason why they are calling because of the family problem. Yes. How do we Number address 2 lang, that? yun. Sige. Yun yung ina-agenda namin for the council. Okay po. Okay. So we talk about this issue and we want also to listen from the concerned agency who can help us, no, to address that. Like, for example, the Department of Education, the CHED, and even the TESDA. Yes. So those are the key agencies who are helping the Mental Health Council to see how these issues can be addressed, Yes. looking at what specific or tailored fit programs can also be integrated in the respective agencies so that kahit papaano na-address yung ganitong mga schools, ay Yes. ganitong mga issues. Kasi sa school, syempre, meron tayong opportunity to target the parents. Yes. Diba? Opo. So kaya pinag-uusapan kung paano natin i-harmonize din yung mga ganong klaseng strategies para maabot natin yung concern ng mga kabataan. Kasi kung yun ang problema, so kailangan yun din yung dapat na mabigyan ng pansin na solusyon. So kasi ang mga bata kasi, pagka halimbawa na mong problema, mahirap yun, lalo na kung hindi nakasentro sa kanilang self-care. Yes. Now, so that's the reason why in crisis, we need to focus on the well-being. Ano yung Yes. well-being? Ang well-being po kasi, ito yung tinatawag na kagalingan ng isang tao. Sa oras ng crisis, ng disaster, na kung ano man ang mga challenges na hinaharap ng tao, masusukat po ang kagalingan ng isang tao. Yes. So, alam mo ba kung ano yung kagalingan? It is referring to the well-being, Tagalog-Filipino kagalingan o kabutihan. Yes. Yeah. Oo. So, meaning to say, when we talk about, sa simpleng salita, pag pinag-uusapan natin ang mental health o lusog isip, dapat nakasentro lang sa kabutihan at kagalingan. Opo. Kasi pagka yan ang tutok dyan, maiiwasan yung mga risk factors. Yes. So, ihahalimbawa ko yan sa isang bata na halimbawa nagkaroon ng problema sa magulang. Kasi this is an evidence-based na tumatawag, may Opo. problema siya. So, that's a stress. One of the stressors that can be experienced by an adolescent. Yes. So, ngayon, since may problema sa loob, so hahanap yan ng mga maaring magbigay sa kanya ng comfort. Yes. Yung belonging, sense of belonging. Yes. And probably it can be translated to a risk behavior. Yes. Kung halimbawa, Oo nga. ang nakasama niya, mga barkada na umiinom ng alak, Opo. Ayan. Ayan. Dyan. papasok na yung substance use. Opo. Yes. So that is an example of a maladaptive
coping mechanism, and we hope that that's the reason why we are advocating Yes. healthy lifestyle, because we want that in the event of stressful situations, so we can just invest that to a more adaptive or healthy coping mechanism. Yes. Kasi Opo. pag hindi, so ayan na, nagproblema, uminom, may hindi maiwasan, baka nag-drugs. Mm-mm. Pag naka-drugs, syempre, something, the connections, love, the premarital sex, Yes. sunod-sunod na yan. Sunod-sunod So, na problems na po yan. So, yung root cause, Mm-mm. nung ganong klaseng mga situation, if you look at it, Yes. and try to dig the reason, it's all about problem, Yes. mental problem. But, ang magandang balita, ang kagalingan ng tao, actually, may sarili tayong galing. Mm. Ito yung sinasabi natin na sa well-being, may ano kasi tayo, may tinatawag tayo na 4 na bilog na buhay, framework. Oh, opo. Okay, yung Yes. 4 na, ito ay ginawa, hinango ito sa mga researches ng ating Filipino psychologist. Opo. May 7 well-being frameworks. Mm-mm. Kaya lang yung 7 well-being frameworks, syempre nakapattern yon sa mga Western. But what we want is to fit in. Opo. Na ano ba talagang hinahanap? At ano ba ang katangian ng isang Filipino Yes. para maramdaman yung kagalingan. So, tamang-tama yung kaginhawaan. Kaginhawa. Yan. Holistic health, di ba, yan. ma'am? So, ngayon, tinanong to the research, Mm-mm. yung mga Filipino, na pag sinabing kaginhawaan, ano yun? So, 4 pala yun. Yes. Number 1, ang kahulugan. Opo. Kailangan may kahulugan. Mm. Pag sinabing kahulugan, ibig sabihin that ang tao, pag may kahulugan, sense of purpose, Mm. papasok na yung faith, Yes. and then yung spirit, no? Yes. Ito yung pinaka-importante, ang gusto niyang gawin. Kahulugan sa buhay. Kasi ang tao, pag meron siyang sense of purpose, Mm-mm. malinaw sa kanya kung Yes. ano ang gusto niyang gawin. Yes, opo. Pangalawa, yung kapwa. Mm-mm. Yung kapwa naman, yung relationship. Relationship na yung pinag-uusapan natin Yes dito. po. So, titingnan, kumusta yung relationship niya sa family, Mm-mm. sa trabaho, or Interpersonal. kung kaya, yan, okay. So, maybe, relationship to yourself. Yes. Kasi papasok doon yung self-care. Mm. Naalagaan mo ba yung sarili mo? Yes. Baka naman, we are too kind to others, but we are not kind to ourselves, no? Yes. So, yun ang mahirap noon. So, ang pangatlo, yung tinatawag natin na kagalingan. Kagalingan. Yung talents. So, every person has its own potentials and talents. Mm-mm. So, kailangan maramdaman niya yan. Yes. And we recognize. Gamitin niya yan. Sapagkat pag ginagamit niya yan at kinikilala, nabuboost yung self-esteem. Yes. And with that kagalingan, yung talent na yan, Mm-mm. makakatulong siya sa iba. Yes. Diba, Opo. pag nakakatulong tayo, masaya yung ating pakiramdam. Opo. And that is also again boosting or a fuel to our kagalingan, Yes. which is very important to our mental health. Mm-mm. At ang last, pang-apat, yung tinatawag natin na inner reality, kalooban. Mm. Ito yung mahirap, yung kalooban. Kasi di ba ang loob, bago ka pumasok, kailangan bukas yan. Yes. Ah, Opo. diba? May pintuan. May pintuan yan. Kaso pag nakalock. Usually, yan. Usually nakalock. Usually, pag nakalock, nakasarado yan, mahirap, di ba? Mahirap. It's either na masakit, Yes. or mahirap din para sa kanyang lumabas siya to interact. Because remember, part of the mental health is to have a healthy relationship with kapwa. Yes. But with that aspect Mm-mm. na sinasarili, Mm-mm. walang adaptive or healthy Mm-mm. coping, Mm-mm. that is a potential, no? Mm. Potential risk that may develop to a mental health problem. Because Yes. mental health is a spectrum. Yes. Lahat tayo parang may barometro, Mm-mm. mental health. Opo, ma'am. para siyang traffic light. Mm. May red, may green, may yellow. Yellow. Okay, so Yellow. ngayon, pag okay tayo, green. Okay, Apo. but sometimes,
parang nagbi-blink-blink na siya kasi pagod na, may Pagod problema na siya, may Nag-a-alert mga na. nag-alert na, Oo, nag-yellow na yes. siya. Nag-yellow But na we siya. do not want to reach out the red color Yes. because that means nag-stop na tayo. Okay lang kung mag-post, pero kung totally mag-stop na, so that comes in the Yes. mental health conditions. Yes, ang galing. So, without the other, ang ganda kasi apat po yun na, na factors. Yung purpose, sense of purpose natin, and then yung Kapwa. ating kapwa, yan, yung, di ba parang love thy neighbor, kailangan natin yun, and then yung ating wellness, kagalingan, yung ating Potential. talent, Oh, potential talents. skills, dapat ma-recognize po natin, and yung ating inner self. Yes, kalooban. Kalooban. Parang Dapat pinakamahirap yun. Mabuting loob. Mabuting loob, Ay, hindi masama. masamang loob. Hindi masamang loob. Correct. Ayan. So, Oo. without doing the other or fulfilling one, hindi natin ma-fulfill yung the rest. Opo. Kasi So, example niyan, pag may ginawa kang masama sa iba, how do you feel? Can you Yes. sleep? Diba? Hindi. Minsan, Hindi ka makakasleep. mabagabag yung isip natin, nakukonsensya tayo. Yes. But when we do something good to a person, Mm-mm. nakakataba sa puso. Yes. Peace of mind. Yes. Diba? Very yan, no? Tulog tayo na mahimbing. Yes po. Kasi minsan, ma'am, gusto ko rin i-inject. Minsan nalilito tayo sa happiness. Minsan, ang happiness, akala natin, feeling of ecstasy. 'Di ba? Kasi ang ecstasy, parang temporary jolt of happiness lang siya. Kasi minsan, nafe-feel natin yun, kunwari, kakain tayo ng junk foods, masarap, pero hindi naman pala healthy sa atin. Oo. So, kailangan alam natin yung mga parameters. Kailangan siguro na sanayin natin yung sarili natin to find long-term happiness. I think ito yung isa pang area na kailangan natin ipaintindi. Yes. Sapagkat ito yung sinasabi natin, this is part of our caring for carers. This is also part of our stress management. Ini-stress out ko yan. Yes. Not all yes are positive. Not all no are negative. Negative, yes. Okay, so it depends on how to make use of that. So seemingly it's the same with happiness Yes. and sadness. Sadness. Okay? So meaning to say, pagka kasi ang hirap na ituro na puros lang kaligayahan. Opo. Sapagkat sa totoong buhay, hindi lang naman puros kaligayahan, Oo. right? Yes. So kung ini-imagine natin ang isang bata ay pinalaki na puros kaligayahan, so parang paano natin titingnan sa anggulo na magkaroon ng sitwasyon na meron siyang problema? Yes, No? yes. So paano kaya harapin or i-handle yung ganong sitwasyon? Yes. Kaya nga 'di ba ito yung isa sa mga anggulo or areas na tinitingnan natin sapagkat nakakabit ito sa tinatawag natin na katatagan. Yun. Okay, Resilience. so, resiliency. Yes. Kaya yung crisis, ina-acknowledge natin yan na parte ng ating buhay. Opo. So, kailangan lang natin tingnan, ikabit natin yan sa well-being. yes. Kailangan nating tingnan at gamitin yon sapagkat yun ang magiging saving grace natin. Yes. The more that we are taking care of that well-being, the four which I already mentioned, so that Opo. means na we are fueling our mental health. Yes. Okay. So, yun po ang sentro. Kumbaga, yun ang dapat ang makina. Yung ating well-being, yung kagalingan at kabutihan. Yes. Sapagkat pagka yun ay hindi po mapanatili, yan na po yung stress. No? Papasok na yung Okay. stress. So, part of that is actually moving towards our values. Yes. Depende yan kung ano ang pinapahalagahan. Mm-mm. Okay. So, just like, kung pinapahalagan mo yung kaligayahan, so paano kaya natin i-value yung kalungkutan, Opo, no? yes. So, ganun po yung ating ano dyan. So, kaya lang syempre, di ba, hindi naman talaga perpekado yung tao. Diba? Katulad Yes, din naman oo. yan ng hindi naman gumawa yung ating mahal na ano lang. Palaging may partner yan. Yes. Darkness. And And light. light. Yes. Without darkness, there is no Beautiful. light. Beautiful. And Ugly. Ay. tall and short. Yes. Oo. Intelligent or dull, no? But Dull. ngayon,
ang point natin dyan, sila po ay lahat gifted. Yes. Why? Nobody's perfect. Mm-mm. Kasi imagine kung ang tao perfecado na, Yes. no? How can we see the important significance of a person Mm-mm. kung important, kung perfecto na? Yes. So, weakness sometimes can be perceived as an opportunity for us to strengthen connections. yes. See? Opo. Kasi pag nakita natin na may kahinaan tayo, Mm-mm. may mga magagandang values na nakikita dyan. If we are going to look at Yes. the value of humility. Opo. Bawa, mahina ako, yung bata sa ganito. So that's the time na you seek help. Yes. Help. Po. Mm-mm. Kasi by knocking the door, Mm-mm. the door will open. Open. So just like in the mental health, so kailangan tingnan natin yung galing at tingnan din natin yung ating kahinaan. So it's the same na kailangan hindi lang tinitingnan yung kaligayahan, kailangan din pong nire-recognize yung sadness because those are normal Yes. responses. Yes po. And I think tama po kayo, Ma'am Wens, beautifully said, kasi si sadness and happiness, minsan yung iba sinasabi nila sadness is the lack of happiness, which is wrong, Yes. 'di ba? Kumbaga they come hand in hand. Parehas natin sila. In fact, baka hindi natin lang parehas natin silang na-feel at the same time, pero mas nananaig lang yung isa. And we have to acknowledge not just happiness but also sadness because they're both emotions. Correct. We have to acknowledge the rest of our emotions kasi yung palabas, ma'am, ang ganda ng palabas ng Inside Out. Yung cartoons po, ma'am, kasi nandun si joy, happiness, lahat ng emotions. And then Tingnan ko yan. pinapakita po dun, ma'am, kung gaano ka-valuable ang each emotion. Sadness, happiness, anger, lahat po yan. Greed, yan. So, it's how we manage, it's how we balance our emotions and make them work together para Yes. stable yung ating Correct. mental health. I'll Parang give you an yun, example of the Ganda, sadness. no? Example. Yes. Why we are perceiving or considering sadness is also a Mm-mm. positive but can also be a negative. Yes, no? di ba, ma'am? Pag tayo ay may mga crisis or personal loss no, Yes. in life, of course, that's a normal reaction. Yes. Malulungkot tayo. Malulungkot tayo. Okay? Ngayon, we can symbolize na maaari nating tingnan yung sadness na parang gamot Yes. na may expiration date. Mm. Ang sadness ay mataas ang antas ng efficacy. Yung makakalunas sa isang tao pagka na-recognize niya na sa Yes, ngayon, yes, yes. malungkot siya. Oo. Pero kailangan, parang gamot, Opo. na kailangan inumin mo siya. Inumin mo para ma-absorb. Ma-absorb para gumaling. Diba? Para gumaling. So it's just like that. The sadness, kailangan pakiramdaman mo siya para mahil ka. Yes po. Pero, huwag mong patagalin Yes. na yung gamot na yun, iinumin mo, expired na. Expired Okay na pala. So, it's just like that, yung sadness, no? Pagka ikinulong mo siya, hindi na makakabuti yan sa atin. Yes. It can be a poison Can be a poison. to our body. Yes. Okay, so ganun Yeah. po yung epekto ng sadness. Mm. So, kailangan sa una, yung bisa niyan, kailangan yun, gamitin mo siya. Pero pagka, expired na, Pag di mo ininom on time, may oo, expire. Okay. So, ang maiiwan sa'yo, medyo toxic na yan. Baka toxin na, no? Or poison na. So, kaya katulad ng anger, pagka niretain mo yan na hindi na wala ng epekto, so, makakalasa na. Yes. Sa katawan. Oo. So, pero iba yung definition ng depression, no? Sa Sa sadness. As I've said, sadness is a normal reaction. It's Yes. a normal emotion ng tao. Yes. Okay lang yan. Mm-mm. Pero may criteria kasi tayo eh. Pagka ang isang tao, na-observe natin, malungkot siya ngayon, Mm-mm. malungkot pa rin siya. Natapos yung 2 linggo, sobrang lungkot pa rin. Hindi na kumakain. Yes. Hindi na siya, yung dating ginagawa niya, na pleasurable activities, hindi niya na ginagawa. Na-enjoy. Wala na siyang ganang kumain, hindi na siya natutulog. So those are actually, Symptoms. I read
Warning color. signs Warning po. na. Red flags na yan. So just like the traffic lights, Yes. it needs an immediate professional Yes. help. Help. Yes So, po. doon tayo makakatulong. Kaya, Mm-mm. even in the family, ano magiging papel ng family, especially the Yes. parents. Yes, yes. Pag nakitang gano'n na yung mga reactions ng bata, kasi imposibleng hindi mo alam. Imposibleng hindi natin na-observe. Unless Na-observe. na hindi natin pinapansin or ino-ignore. Yes. Talagang mawawala yung mga Mm. ganong klase Opo. ng mga sinyales. Mm-mm. But we need to be very observant. Kasi minsan po tinatago nila eh. Yes. And this is the reason why if lumabas ito sa Global Health Survey Yes po. na 12% of our female the same age Mm-mm. thinking about to commit suicide, but the parents are not aware of that. The female students, hindi sila nag-disclose. Ayaw nilang mag-disclose sa mga parents. And even to the teachers and guidance counselors. See? So, alam mo po ba kung kanino sila nagbe-vent out? Nag-share, opo. Sa mga kaibigan, sa mga kaklase. Sa And that is one of the programs na ginagawa ng DOH. Yan din po ang ginagawa natin ngayon. Yes. Isinusulong natin na ini-establish ang youth gatekeepers for mental health. That's the reason why. Opo. No? Nag-establish tayo ng youth mental health gatekeepers because we want to engage Yes. the young people to be our gatekeepers. So we Mm-mm. want to train them, at least kahit usap lang tayo, kasi sila pala ang unang-unang sinasabihan Yes po. no ng ating mga young. Very young. Okay. So, yun pala yun, ma'am. Doon na tayo mag-build. We are building on that aspect. Yes. Doon tayo sa Sa school mga yan. peers nila, Opo. sa friends nila. Ayan. So, we are empowering them Yes. to be active listeners, 'di ba? Active champions of mental health. Kasi sila naman pala yung nakakasalo ng ating mga saloobin, 'di ba? So maganda po 'yun. Na-engage po pala yung mga health kasi meron din tayong adolescent friendly health facility, 'di ba? It's sinasabi natin na yung AFHF, it's more of how can we say this? 'Di ba pumapasok din yung mental health dun, ma'am? May mga Yes. Opo. 'di ba po? Actually, mental health is everywhere eh. Yeah. It's in every program eh. Natatouch ni mental health lahat ng program. As you said nga po kanina, kung hindi natin mapaprioritize ang mental health, di lahat ng programs babagsak. Across life stage kasi Across siya. life stage, Starting 'di ba, ma'am? from the womb Yes. up to older population or Yes. senior citizens, no, including the persons with Yes, disabilities. everyone experiences it. And then yung ang ganda nung sinabi niyo, ma'am, na pag may mental health problem tayo, mag-a-arise na yung ibang problems. Like pwede tayong mag-substance use, pwede tayong and then pag nag-substance use tayo, long term baka magkasakit pa tayo ng mga Kaya dapat babantayan yung kanilang mga coping. yes. At yung programa, mag-create ng enabling environment to design a program that will support their coping. Yes. So similarly in the workplace, ganun din. Ganun din ang gusto natin ang makita, no? Na support doon sa well-being through our wellness and mental health program kasama na doon titingnan kasi Yes po. ang sinusukat ulit doon yung productivity Yes. productivity ng mga empleyado. Yes. Maaring ito ulit ako I'm very particular with research and evidence based Yes. based sa WHO and even the Philippine research conducted sa mga government public employees. Yes. Ang dalawang reasons why the economy is affected. Malaki po kasi ang nababawas sa ekonomiya nang dahil po or patungkol sa mental health conditions related issues sa mga opisina. Ibig sabihin, pagka may mental health problem, nandiyan na yun madalas na hindi pumapasok. Yes. Ayan. Opo. Diba? O kung pumapasok man, yung tinatawag na absenteeism and presenteeism. Yes. Mag-absent pag may problema, stress sila,
Or kung halimbawa, pumapasok naman, presentism, but they do not have the focus or concentration to work. And that's the reason why sometimes, no, even at the end of the day, hindi makapag-deliver ng maayos. Yes. So, yung effectiveness, yung efficiency, Yung ng delivery, apektado. Okay. So, which brings me, ma'am, to my question. Sige, i-diretso na po natin sa ating myth or fact. Kasi related siya eh. Opo. So, yung sabi daw po dito, ang mga tao daw po na may mga mental health problems cannot hold jobs or succeed in school. That's really a myth, di ba? Kasi, that is not correct. yes. So, It's a myth, no? it's a myth. Oo. Kasi, The good news, we can do something, no? Kaya ang focus natin is more on the preventive and protective. care. And of course, yung enabling supportive environment. Yes, oo. Yang tatlong yan na mga strategies ang kailangan gawan. Preventive, we have to intensify our education. Protective, we want to focus on the self-care. Yes. And of course, there are some mechanism like assessment, yes. the burnout, tingnan natin yon, and other mental health condition na baka meron na. Yung assessment ng well-being, meron natin Yes yan. po. Kaya may caring for carers din po tayo at health and wellness program. Yes. May mga AMDE, so that is part of the productive, no? Yung mga annual medical examinations. Sa support, enabling environment, syempre the physical. Yes. Okay. The Tama. physical is very important. Conducive, yung workplace, Yung environment. Okay. Ayan. So, Thank yun you yung mga so much. strategies. Thank you so much, Ma'am Wendy. And I hope na, I know na marami tayong natututunan kay Ma'am Wendy ngayon. And so, maraming salamat po, Ma'am Wendy. Any final message po sa ating listeners? Ayan. Actually, when we talk about mental health o lusog isip, ang bawat isa ay may malaking responsibility Yes. to assert, especially focusing on the self-care. Yes po. So imagine kung ang bawat isa ay inaalagaan, no? Ang kanilang sariling kagalingan or well-being, wala tayong dadalhin. Wala tayong Yes. bitin, no? May mga sariling kagalingan Yes. at pag-aalaga. And of course, if we have that, we'll be able also to take care the well-being of others. Yes. So that's how we can help. But Yes. foremost, we need to invest self-care. Yes, tama po kayo, Ma'am Wendy. Thank you so much po, Ma'am Wendy, our DOH Bicol Nurse 5 and Regional Program Manager of the DOH Mental Health Program, Miss Wendalyn G. Baluis. Maraming salamat po, Maraming Ma'am salamat Wendy, sa po. susunod It's a po pleasure ulit to na be ating here. chikahan. And ayan, alalahanin po natin ang mga mahalagang mensahe mula kay Ma'am Wendy. Mental health matters, and alalahanin din po natin na vulnerability is not a sign of weakness. We have to extend a hand to everyone. Listen, and always support each other po. Ayan. So, dito na po nagtatapos ang ika-7 episode ng ating Chikahang Pangkalusugan. Ako po si Denise mula sa Communications Management Unit at sa Chikahang Pangkalusugan. Lagi namin pinapaalala, makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Magandang araw po. Huwag nag-antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers.